Ito na mga paps, after siguro 2 weeks, dumating na rin yung steering wheel na in-order ko sa Lazada. So yun, unbox natin. And so tingnan natin yung steering wheel na in-order ko sa Lazada. One hand eh. Wait lang. So yan, ito. Check natin. Momo daw, Momo. So, sabi ng seller 14 inches daw to, pero tingin ko parang 13.5 lang to. Sukatin natin. Kung makalimutan, ito yung wire niya, tapos yung kasama na Allen rings, tapos ito yung mga bolt niya, kompleto naman. So Momo, try natin install. Gawan ko na rin ng vlog. Paps, tatry kong mag-install ng steering wheel yung nabili ko sa Lazada. Yan, so 14 inches siya. Maganda yung ano niya, quality. Carbon fiber cover. So yung steering wheel pala natin, 15 inches talaga siya. So malapad. So 1 inch lang naman difference. So try kong i-install. So yan, ito yung kakalasin natin. So yung manibela kasi madali lang siya tanggalin. Meron siya ditong G's na yun lang, tapos sikwatin lang natin ang kamay konti, dahan-dahan kasi nakaklip lang naman siya. Ayun. So ito lang yung itsura niya. Ito lang yung mga lock niya pag tinanggal. Itong apat na nakatayo na yan. Tapos tatanggalin natin to. Yan yung wire na yan. Dito na connect yan. So, teka lang install ko lang, try ko lang kung baklasin muna. Pala mga paps, kailangan din natin ng steering wheel hub. Ito, OR18 yung code natin. So, nabili ko to sa Shopee, 699. So, plus shipping fee. Yun. So, ito siya. Yung steering wheel hub natin. Ayan. So ayan siya. Tapos ito yung mga bolts nya. Ayan. So ready lang natin. Baklas muna ako guys. Gamit natin para mabaklas to, 21 mm na socket. Tapos ratchet tsaka extension. So baklasin ko muna. Tapos ayun mga paps, para matanggal tong steering wheel dito, tiyaga lang, alug-alugin lang, taas baba, left and right para matanggal. So ayan, natanggal ko na siya. Then try ko i-fit yung hub ko. Wait lang.